Magandang araw sa inyo mga katsoy. For this video mga katsoy, gagawa tayo ng sisig na knife fish. Yun. Nakadali tayo mga katsoy kanina ng knife fish na malaki. Siguro mga yung mga katsoy, mga kulang-kulang 2 kilo mga katsoy. So di nga lang mga katsoy na videohan natin. Salamat nga pala mga katsoy sa mga sulit kasi dyan. 1,000 subscriber tayo mga katsoy. Maraming salamat. Salamat mga katsoy, samahan niyo ako magluto. Yun. Mga katsoy, nakuha ko kanina mga katsoy sa pamiwas natin kanina. Hindi natin siguro maglagay tayo siguro ng para makuha natin yung kaya mga tayo yung 2 part ng knife. Kailangan ko tayo wag yung wag yung umpisa sa puwit kasi madadala niya yung tinik niya kasi masyado matinik tong knife fish. Dapat pag simula kayo sa ulo. Yan. Para yung dun sa tinik. Kasi yan tayo yan. Ito lang yung natin pero masarap sa mga tayo. Try nyo nga rin sisig na knife fish. Ito maraming laman natin. Yung mga toy, malapit na. Marami nang gumagawa ng mga toy nito. Mga iba-ibang klaseng luto. Ginagawang fishball na rin to Yun, ayos. Yung mga toy, ayos na. Oh. Latak mga toy. Ito. Pagkain natin doon. Sama natin doon sa mga pang desserts na alaga natin. Alaga natin doon. Yan. Yan, ito mga toy. Alam na to kung saan mapupuntahan mga toy. Ang pakain natin sa mga alagang pusa yan saka aso. Mga toy alas mapuno tong isang mangkok mga toy. Dami tayo mga toy. Dami pa rin itong pang natin sa alaga. Puno. Alas na puno. So yun mga toy, lagyan na natin ang tubig. Yan siguro ganyan lang mga toy mga 1/4 dito sa kawali. Yan na yung mga toy. So 1/4 lang sa kawali. Ayan mga toy, nalagyan natin to, kumukulo na. Ayan mga toy kita nyo mga toy. Diba mga toy, see? Kita nyo mga toy, nabubuo siya mga toy Ganda pagkakaano natin mga toy buong buo mga toy. Mga toy, kasalain natin mga toy para talagang
Mate, oh. Mabuo yung laman, mate. Yung kinagandaan dyan, mate. Ayan, mate, oh. Mate, wala man lang. Ayan, ilalagyan ko dyan. Ang dami-dami niya, mate. Tadadan! Okay. Yan ang ingredient natin, mga toy. Yan. Wala lang ano, mga sis. Siyempre, lagyan pa natin yan nito. Tadadan! Saka kalamansi at itlog. Wala pa kasi, mga sis. Bibili pa lang. So, yan. Umpisa natin. Yun, mga toy. Siyempre, yung pang-igisa natin. Ano natin yan? Margarine para masarap. Mabango. Yun. Yun. At medyo brown brown na konti. Sibuyas naman. Mas marami regado natin. Mas masarap. May fish. Yan. Sarap. Wow. Bango natin. Tingnan natin yung apoy. Yan. Tatakpan mo natin mga ito. Yun. Wala nang hawakan mo ito yung ano ko. Soup namin. Wow! Oh, bango! Woohoo! Bango nga kayo. Wow! Yan, mate. Lagyan natin ulit ng ano. Lagyan natin ulit ng star margarine, mate. Yun. Para mabango talaga, mate. Saka natin ilalagay ito, mate. Yung knife fish. Wow! Sarap yan, mga katoy. Maraming salamat nga pala, katoy. 1,000 subscriber na tayo. Thank you sa support. Yun. Saka natin lalagyan ito, mga to. Oh, bawal yung pakitang pangalan. Ano yun? Wow! Sarap! Bango, mga to. Kaya mga ate, kung napansin nyo mga ate, wala man lang ano eh, nasamang tinik mga ate, oh. Samantala yung isang, yung night fish mga ate, kilala sa matinik na isda yun. So yun mga ate, itlog. Oh. Wow. The best. Siyempre, tataping pa natin ng ano yan. Na sibuyas. Yun. Yan. At sili. Yan. Ilalagyan din natin kalamansi. Yun. At
na ang finished product mga toy. Wow! Sarap! Kalimutan pala mga toy yung ano pa, yung sili. Sili. Yun. Diyan, tanggalin natin ito pala mga toy. Yung mga buto ng kalamansi. Nakalimutan. Yun, ayos na yan mga toy. Yun. Ito na mga toy, yung finished product. Yun. Shoutout nga pala sa 1,000 subscribers. Salamat mga toy sa suporta. Nakasulit ka toy dyan. Siyempre sa mga bagong subscriber ko. At sa silent viewer. Thank you sa inyo mga toy. Kain po.